So yun, paano nyo may papakita na professional kayo? Sa akin, kapag may mga distraction kasi ako sa trabaho Na-receive na daw. or sa bahay, Yay! mapa-personal life talaga. Wow, kahit sa bahay Hindi ko dinadala sa work. Talagang pag dito sa office, kung work lang. Wag ka rin magpapatalo sa mga distraction, which is dapat ang kailangan mong gawin. I-take mo lang siya as a positive. Kung saan, kasi ang mindset ko kasi, yung mga ginagawa ko sa araw-araw, ginagawa ko siyang way para ma-lead ako sa success kung saan ko gusto mapunta ako. Kung ano yung pinapakita mo sa ibang tao, ganun din yung tingin nila sa'yo. So, being a professional person is maging humble ka lang. Kung ano man yung naabot mo sa life, hindi mo kailangan magmayabang.